Mga S-Friend, ito ang old PNR station sa Santo Tomas, Pampanga. Kuha pa ito noon pang October 2018. Ang nasabing istasyon ay bahagi ng Manila-San Fernando Line at itinayo pa noong 1892. Masasabing ang ilan nga sa mga tren na galing pa ng Tutuban patungo ng Dagupan ay dito rin nagdaan. Hindi lang natin masasabi na isa lamang ito sa mga lumang estasyon na napapabayaan sapagkat isa ito sa mga maituturing na piping saksi sa madugong Battle of Santo Tomas sa panahong maganap ang Philippine-American War na kung saan isa-isa nang kinukubkob ng mga pwersang Amerikano ang mga bayan at lungsod sa Pampanga. Sa tala, April 1899, nang planuhin ng mga Amerikano ang pag-take over sa San Fernando, Pampanga sa pangunguna na Brigadier General Lloyd Wheaton, Brigadier General Irving Hale at Colonel Frederick Funston. At upang maisakatuparan ito, kailangan muna nilang makuha ang bayan ng Santo Tomas. Subalit, hindi naging ganun kadali ang kanilang ginawang pagsakop noong May 4, 1899 sapagkat napigilan sila na humigit kumulang 4,000 Filipino Army sa pangunguna naman ni na General Antonio Luna at General Venancio Concepcion. Base sa tala, may kalapitan sa lumang estasyon ng tren ng Santo Tomas ang mga ginawang hukay ng hukbo ng mga Pilipino sa pag-asang madedepensahan ang bayan laban sa pag-atake ng mga Amerikano. Subalit nabigo sila sapagkat mas moderno sa panahong iyon ang mga kagamitang pandigma ng mga kano at sila umano ay outnumbered. Magkagayunman, sinikap pa rin ni General Luna na maglunsad ng counter-attack na kalaunan ay nagresulta ng pagkakabaril sa kanya, pag-rescue sa general hanggang sa tuluyang pag-urong ng pwersang Pilipino. Dahil sa nangyari, tagumpay na nakuha ng mga Amerikano ang Santo Tomas hanggang sa tuluyang makasulong ang mga ito sa San Fernando. 2 sa mga sundalong Amerikano ang nasawi sa naturang digmaan, subalit hindi matukoy sa kasaysayan kung ilan ang nasawi naman sa panig ng mga Pilipino. Nang kami ay magtungo rito, nakunan pa nga namin ang ilang mga bakas ng kapabayaan sa century-old train station.
Sa katunayan pa nga mga S-Friend, naitampok pa ito sa isang DG-docu ng GMA News na kung saan ipinunto pang most haunted abandoned train station ito makaraan ang di umano'y pagsanib sa isang teenager na mga hindi matahimik na mga kaluluwa na pinaniniwalaang bantay na mga gintong nasa ilalim pa rin ng lumang estasyon. Sa taong ito, patuloy pa rin ang ginagawang NSCR project at isa ang Santo Tomas Old Train Station sa mga mahahagip ng naturang proyekto. Pero pinangangalagaan naman upang magamit din sa turismo sa oras na makumpleto ang naturang proyekto. Tambay lamang mga S-Friend sa mga susunod nating explorations at sa pagpapatuloy ng pagtitrace back natin sa mga luma o dating dinaanan ng mga tren lalo sa gawing norte. Ako po si Rico Loco. Tutok ka lang dito sa Urbex PH Plakado TV.